pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Kasama po natin po ang Alliance of Concerned Teachers Party List Representative Franz Castro. Pabatiin muna natin. Magandang umaga, Kong. Pagbati po ninyo sa lahat ng mga taga-subaybay po natin. Magandang umaga, Aljo, at sa inyong mga taga-subaybay. Apo, Congressman Franz, si Idol Mark Espinosa po ito. Yung pong usapin po dito, Mike, apo, dito po sa ating pong usapin po ng ating pong pagdinig sa pondo po ng OVP na 2.37 billion pesos. Isa po dito sa tinanong po ninyo, yung pag-ungkat sa naging intelligence fund na paggastos sa loob lamang ng 11 araw noong 2022. Pero may kongresistang may kasamahan po kayong kongresista na question ito na sinabi na hindi na appropriate na tanungin pa ito. Ano po ba ang inyong stand dito, Representative Franz? Well, hindi tama yun sa palagay ko dahil mga dating naging budget naman sila, naging budget chairman sila, lalong-lalo na yung taga Davao. So, siyempre, si Presidente GMA, alam na din naman niya yon. Kaya lang, siyempre, kaalyado nila si Sara. Kaya, well, magbabaluktot sila, ng mga katotohanan. So, sa budget hearing po, makikita nyo sa National Expenditure Program 2023, 2024, 2025. Kaya ang ibig sabihin nun, kinukumpara natin yung budget sa next year sa mga previous. Since yung budget ng confidential funds ng 2022 ay hindi pa po tapos yung usapin dyan. Remember, nagtapos tayo noong 2023 doon sa paghiling natin sa COA na i-audit itong confidential funds. So talagang continuing na usapin talaga yung 2022 dahil kinestyon namin sa makabayan. At yun naman, ang naging tugon naman ng liderato ng Kongreso ay tanggalin yung confidential funds ng 2024. Pero nakalusot pa rin yung 2023. Kaya talagang merong karapatan ang mga mamamayan na nirepresenta ng mga kongresista na tanungin kung ano ba yung nangyari dito sa confidential funds at saka itong 2023 na confidential funds. Kaya hindi pwedeng sabihin, hindi na siya pwedeng pag-usapan kasi nga, merong usapin diyan. At ngayon lang talaga sila nakapag-audit ang Commission on Audit, kaugnay diyan, yung 2022 tsaka 2023. Kaya kailangan lang na i-confirm, i-verify, at ano ba yung pwede niyang gawin. Kasi ngayon lang kami nakakita nito na merong notice of disallowance. Ina-expect na namin ito, Mike? Ina-expect na talaga namin ito. Kasi unang-una nga, di ba, talaga naman dapat na hindi siya talaga narilisan at na gumamit, gumasta ng 125 million confi na wala naman talaga sa budget ng 2022. So, talagang usapin ito. Ang ibig bang sabihin yan, dahil 2024 na ngayon, naging usapin yan noon. Ang gusto nila, wag na lang pag-usapan, forget na lang. Nag-aantay ang mga mamamayan, di ba? Nag-aantay ang mamamayan ng kasagutan doon sa 125. Paano mo ginastos? Tama ba yung paggastos? Di ba? So, kaya sinasabi ko na hindi pwedeng hindi pag-usapan yung 2022. Kaya parang gusto lang nilang mag-escape ng accountability ng Office of the Vice President. Representative Franz, ito pong mga yung disallowance po, nasa 76 po ba ito? Sa out of 125 million, tama po ba, Kong? Yes, oo, mga 73 million. Okay. 58 ano po or 52%. Yes po. Ano po yung mga po dito? Parang enumerated na pinaggastosan po nitong higit 70 milyong piso na disallowance po na lumalabas sa COA audit. Yung una, so talagang kinumpleto nila yung 125, yung bumili daw ng information, Tapos yung rewards sa mga informants, yung rent noong mga sasakyan, saka yung mga safe houses.
meron doong binigay na mga medical and food supplies na ito na matandaan ko, 40 million, no? At saka ano pa ba 'yon? Tables, tables, computers, etc. worth 3 point something million. So yun yung sinabi ng COA na na disallow out of 125, 73 million. So yun yung pinagkakagastusan. So kinwestiyon ko nga doon yung mga tables, yung chairs, kasi wala naman yun doon. Kinwestiyon ko rin yung 40 million. In 11 days, sino-sino itong ginamot mo, no, sa safe house na 40 million in 11 days? Kung kukwentahin mo nga yan, gumagastos sila sa kabuuan, 3 point something million a day. No, na nandiyan yung medical. So, yung informant mo ba may sakit, no? Hindi ko pa nga nasabi, no? Ano ba yung sakit ng mga informant mo at kailangan ng medical at ganong kalaking food allowance? Kaya talagang nakakatawa yung kanyang liquidation. So, kaya siguro na disallow ng COA yung ganong papaliwanag. Tapos wala pa daw mga justification, walang mga resibo. Yun, no, wala. Kasi kahit man lang receive, 'di ba? Kahit kung confidential 'yun, kahit man lang ni-receive ni ganito yung reward na 1 million, ganyan, 'di ba? So kaya talagang Mike, ayaw talaga namin talaga itong confidential fund. Kasi talagang hindi ito nililiquidate. Yes po. Nililiquidate ng maayos. Pero so far may komento po ba dito ang Commission on Audit sa inyo pong sa inyo pong pag-iimbestiga o sa inyo pong hinahawakan po na impormasyon? Ano po ba ang next na hakbang po dito ng COA dito po sa mga disallowances po na ito po? Well, katulad ng sinabi ng COA representative doon, merong certain time na antayin nila. So, ibinigay yata nila August 8. August lang ibinigay nila yung notice. Tapos, may bibigyan daw sila ng ewan ko kung ilang days ba yun? Kung 90 days or 180 days para ma-comply. Kung mako-comply talaga nila yung sinasabi sa notice of disallowance. Otherwise, kung di nila ma-comply yun, kailangan nilang ibalik. No? Kailangan ibalik ng Office of the Vice President yung amount ng nakalagay sa notice of disallowance. So, I think, no, ako, sa tingin ko, dahil gumastos ng hindi naman dapat or hindi siya in accordance with the Joint Circular 2015 ng COA, ng DBM, ng DILG, PNP, BND, etc., ay tingin ko ay kailangan niya ibalik. Kasi parang ito yung pagkakagas para bumili ka sa palengke, sabi ng nanay mo, ito lang yung bibilin mo, no? Pero bumili siya ng iba. So, ganon. So, kapag bumili ka ng iba o iba yung pinagkagasasan mo, hindi pwede yun. Malversation yun. Yung sinabi ng COA. Technical malversation yun. Baka kasuhan pa yan or baka ay tama, ang pinaka-list dyan, ibalik niya, no? Ibalik niya yung pera. Okay po. Mapunta naman po tayo dito sa naging usapin po ng patutsadahan po dito po sa Kamara kasi kahapon nakita din po natin po kung gaano kayo init yung patutsadahan. Hinalintulad nyo sa isang pusit ang VP Sara Duterte. Pero ito po ay in-strike ng committee sa secretariat dahil ito po daw inappropriate. Ano po bang ang nasa isip niyo po, bakit niyo po nahalintulad po sa isang pusit ang Vice President nung panahon po na yan? Well, hindi po siya in-strike kaya nga nagkaroon ng botohan. Opo. As is pa rin po, nasa record pa rin yan at saka yung sinabi kong illegal yung illegal yung paggamit based doon sa JC or sa Joint Circular. Well, siyempre ako, nakita ko kasi nakatulad ng pusit yan, di ba? Pag ang pusit ay nasusukol or mahuhuli or kakainin siya ng mga malalaking isda or may kalaban siya, ang ginagawa niya for self-defense ay magbubuga siya ng tinta, no? So, yun ang panlaban niya. Kaya yung ginawa niya sa amin kahapon, na siya ay huli na namin siya huli na siya
Kaya parang talagang nagbubuga na lang siya ng kung ano-anong paninira, kung ano-anong mga sinasabi niya, like yung hindi related sa pinag-uusapan, yung personal ko, di ba? Yung personal ni Kong Manuel, no? Yung mga chismis na sinasabing mga recruiter, something na gano'n, gusto niyang sabihin talaga yan, no? Kaya pina-strike out din namin yon kasi talagang una-una, hindi kasama yon. At talagang talagang para siyang pusit na kapag hinuli siya ay magbubuga siya ng magbubuga siya ng tinta just for the diversion, mailayo lang yung usapin doon sa tunay na pinag-uusapan. So doon ko siya kinompare, no. Gumamit lang ako ng figure of speech na tulad natin siya kasi mahilig din naman siyang magkwento. Gamit ang hayop, di ba? So, ako naman, gamit ang well, so, ganun lang yun, lamang dagat. Kaya, well, sorry nga, sabi ko nga, sorry sa pusit na gamit ko patuloy na example. So, ganun po yung, comparison nun. Pero, dahil, totoo naman yung ginagawa niya, diversionary tactics. Apo, Representative Franz, ito pong naging asal po ng pangalawang Pangulo sa pagharap po sa Committee on Appropriation kahapon. Ano po ang inyo pong komento po dito sa kabuuan? Well, pinakita talaga niya yung yung tunay na ugali niya, no, yung siguro yung kanyang pagiging entitled, no, sanay siguro siya sa pamamaraan na walang sumisita sa kanya sa lahat ng kanyang pwedeng gawin at gustong gawin. So iba talaga pag national na, no? So pag local, baka pwede mong magawa kasi walang ku-question sa'yo. Pero dito naman ay talagang ipinakita niya, no, na ayaw niya talaga ng accountability and transparency. So hindi tama. Pangalawa, pinakita niya yung pagiging sutil na ugali niya na parang brat talaga na whether bigyan niyo ako o hindi ng bahala kayo. Parang ganon, di ba? So, hindi naman ganon yun kasi yung check and balance ay kailangan na i-practice, no, between the executive and the legislature. So, yun. Pangatlo, talagang yung kagaspangan ng ugali ay makikita mo talaga. No, umpisa pa lang, bago pa lang maging vice presidente, nakita naman natin yung kanyang record. No, talagang ako personally, she doesn't deserve to be vice president kung gano'n yung kanyang pag-uugali. Apo. Representative Franz, huling katanungan na lamang po. Sa mga kontrobersyal po na kinasasangkutan ng OVP at yung pong assessment po ninyo sa mga narinig kahapon sa mga eksplanasyon, kung may eksplanasyon po bang naiparating, mukhang yung simpleng question kasi it's a yes or no, hindi na nasagot eh. Sa palagay nyo po ba, dito po sa mga kontrobersya po nito, there is an impeachable offense sa Office of the Vice President o sa mismong Vice Presidente? Pag-iisipan pa yan, no? Kasi alam naman natin ang impeachment ay political move yan. No? Siyempre, in forms and in content, pag-aaralan natin kung sakaling merong magpa-file na mamamayan natin at ipa-endorse yan sa mga kongresista na gusto or mag-endorse, pag-aaralan po natin. Kasi meron din kami existing pa rin na petition sa Supreme Court kaugnay ng confidential funds. 1 year na nga ito na hindi pa rin na-resolve. Yun yung yun yung sasagot nung constitutionality or not noong ginawang act. Kaya talagang masalimuot ito, medyo kailangan pag-aralan, no? Itong mga sinasabing impeachment. So sa Kongreso naman wala naman din kaming naririnig na may mga ganon. Okay po. Representative Franz Castro ng Alliance of Concerned Teachers Party List. Maraming salamat po, ma'am, and thank you for taking our call and late namin po, abiso po. Maraming salamat po. Yes, thank you, Mike. Impormasyon, intriga, issue.
Eye for an Eye.